Closed doors, I'm a fool for your love. Magandang umaga po sa inyo mga samkay. Kumusta po kayo? Welcome back na naman po muli sa ating panibagong video. Ito na naman po si Sangkay Alvin. Ngayong araw po ay may ituturo po ulit ako sa inyo kung paano po maglinis ng aircon na split type. So yan po yung isi-share ko po sa inyo. So bago natin umpisahan, shoutout muna kay Art Oliverio and kay Daniel Padua. Shoutout sa inyo. So ayan, samahan nyo na po ako mga sangkay. Bali, ang una natin gagawin po ay kakalasin po natin to. May dalawa pong screw na tig-isa sa gilid. Tanggalin lang po natin yan, tapos baklasin na po natin. Kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, and pahit na din yung notification bell para palagi po kayong updated sa aking panibagong video. Maraming salamat po. Ang sunod natin gagawin ay lalagyan natin ng wash bag para hindi po siya makalat at hindi po bumaha. Pag nalagyan na natin ng wash bag, ang sunod natin lagay ay plastic. Tabunan natin yung tag dito yung yung mga wiring niya. Baka kasi mabasa.
So ayan, tapos na po natin ma-sprayhan. Sunod natin gagawin po ay ibalik na po natin. I-assemble na naman po ulit natin. So ayan, natapos na po nating linisan yung indoor. Ang sunod natin pong lilinisan ay yung outdoor, yung condenser niya. Bali, gagawin natin dito, tatanggalin natin yung fan, tapos tatakpan natin yung fan motor ng kahit plastic lang. Baka kasi mabasa, mahirap na.